guys, good day. Kumusta? Dugay-dugay na jud ko maka-upload og base kay na busy sa trabaho, and then na injury pa nung rest, di ko kayo ka kuan. Pero I hope soon maka-upload na sa ko like cover sa channel. Okay, by the way, na ako karon sa Ivywall sa Best Western na rin sa Panglao, Alona. Then I want to share sa kanindot ang resort, kaninga resort sa likod. Ano nilang lobby. So vlog sa lang taron. Kaya tay upload. So nabantayan ako sa kung dugay-dugay ka di ka upload, mamainusan ng imong watch hours sa kanang sa YouTube One Analytics. So vlog sa lang ta karon. So tari, ito sa swimming pool. So muna yung kiddie pool yung mga bata. So currently weekends rami open. Yan, naami promo for local resident from Bohol, 20% discount. So manaog ta padung sa beach front. So doon lagi kay dagat. Ning naog mo sa pool. Dagat lagi sa dayon. Alon all the dining restaurant. Ni ang Alona Beach. Una kayo. Hindi para sa una. Sumpay rin nga beach guys sa Padong sa Henan na kuan shore gapon.